kana mo. Una gani. Hala na itaw. May tao. Dito kini diri na lugarahan diri oh. Kini may gwapo diri oh. Maning gusa. Nindot yun yung lugar diri sa Gusa oh. Lingkod ko dato. Muadto ko nito maglikod-lingkod. Kay mura kahiyahay ko diri maglikod-lingkod siguro, naglingkod ang jud ko kay mura bug. Gika ng laag nakadala pa jud og kaldero. Naka-bring house. Sa bukid buntod sa Gusa ang lugar diri guys oh awan kay ba padulong na mig ano ni pauli Patag ato bukid. mga Pinoy kay ba mga tugbukid Ang inyong gisubay mo wa ko sa dugdong. Busog kayo? oh Sigulaan. oh Baklayin. baklayin na nagbaklayin sa lasangin pamangsyod Maraming labuko. Ilang gitin. Ay matay mas lagi kinatawa. sus sumana sakit oh oh sakit man hawak bisa po ni noon bata pamanta ni guyurin utas sa Tagalog guyurin Saluyuhin. saluyuhin Tingin si Pastor, dyan kayo saluyuhin. Oh, dam. Pero medyo mataas-taas pa yung angatin. Ilang malay dahil yung si Pastor nga, bahog-bahog, sip-sipin. bahugin jud ang karon gyud tayo daghan-daghanon jud natog kainin gutumin man sa luya mangat Alis nga rin. Kaya ito laki patay yun mana nang balaya bilang po na siyang angkol Relax sa bulan. Loh, nung saging nang nubi tayo. Butungin. Wala pa saging. May sabi niya may butongin wala lang sagahin. Taon ni sinanay. Birthday good, dayon yung birthday. Eh, sa kano man ni senior citizen. Oh no. Bang. Ngayon mo ka kay diri man.
Puto. Inawin, inawin. Ni kuman. Di kutsara. Hallelujah. Pag-ampo o Diyos, padayon sa magapanananin, hindi mo panimalay, upan o Diyos, sa ilahang mga gipagawas, ng mga salapian o bayan, ikan sa Amen. Kana mo. Unang gani. Kanang tinidor dia. Bi. Aram din na.